Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatayang busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi naman po ng panibagong pangkaligtasan sa lahat, sa kamatayan po. Sana po bago ko po i-ikon po sa inyo ay sana po tangkiligan nyo po ang Hiwaga ng Pangasinan at palagi nyo pong suportahan na sana po makaalis na po sa hindi na po kasi nakakaalis sa ano po. Dapat po ay gabayan po niya po, tulungan po, magbabagi po sa inyo, ipagkakalog po sa inyo lahat aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay suportahan nyo po ako, mabag kayo sa akin, makakalog po sa inyo lahat aking mga nalalaman po sa spiritual as ang gamot sa physical na karamdaman po. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw, malayo sa sakit sa araw-araw, at palagi po kayo manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat bago kayo matulog pagkagising sa umaga, at humingi tayo ng gabay, proteksyonan po tayo, at lahat ng mga ating kailangan po ay sabihin sa Kanya, hindi sobra-sobra, para ipagkaloob sa atin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng ating mga kailangan po. Sa yung mga may karamdaman po dyan, basta manalangin po lamang po tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at ipagkaloob po sa atin ang kagalingan, kapayapaan, at sa lahat ng bagay na ikabubuti po ay pagkakalob sa atin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Basta tapos po tayong manampalataya sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na yung bukal sa puso natin ang pananampalataya, na talagang pursige po tayong mananampalataya, na yung ipagkalob natin ang ating sarili sa Kanya, na puso't kaluluwa na manampalataya, at tayo po ay gagabayan niya at humingi tayo ng basbasa Ama na malinis po ating mga nagawang kasalanan. Sana po ay naintindihan niyo po aking ibig sabihin, kung sana po ay bago pong lahat po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Dito na po yung Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi sa inyo ng mga kinalalaman po na protection po. Napakabisa po itong i-share ko po sa inyo para malaman po ninyo. At hayaan nyo, ipapakalob ko po yung ginagamit kong puder na makalakas po. Kung ito po araw-arawan nyo pong idadasal po, ay kahit na ito lang po yung idadasal nyo po, at pwede na po kayo manggamot. Yung Mitraton po, ang Mitraton po ay napakabisa po, pangpuder, lahat po, pangkalakasan po yan, protection, pangkumbati, andun lahat po, hindi kayo masusupil kahit sino pong mangkukulang po. Sa mga nagre-request po sa akin na pasensya muna kayo, utay-utahin ko po yan na ipagkaloob po para hindi po kayo kuwan sa akin. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share, at paki-follow na rin po ang Facebook page po. May kuwan pala ako sa inyo, sasabihin po ako sa inyo, may ginawa po akong sa Facebook page ko po, na sa Riel po, sa Facebook, nandun po Hiwaga ng Pangasinan. Kung gusto nyo po, tingnan nyo po doon para makakuha nyo po yung mga hindi nyo po naabutan po, nandun po lahat aking ibabagi po ng mga orasyon na panggamot at lahat ng mga bagay na magamit po sa araw-araw na orasyon. Pagkakalog po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sa unawaan nyo lamang po aking binabagi po na hindi po ako marunong mag-edit, kasi nadala lang po kami ng
aking asawa na hindi marunong din po sa cellphone, hindi rin po ako marunong. Nagpaturo lang po ako para makagawa ng YouTube channel. Matagal ko na pong balak to na gumawa, kaso wala pong masasandigan ko po na gagawa po. Hindi po ako marunong pong mag-edit. Siya na po na kayo. Pero yung binabagay po dito ay totoo po na kung sino man po yung nag-comment po dyan na gusto pang makita po yung libreta, ayan nyo, ipapakita ko po sa inyo yung mga binabagay ko mga orasyon po. Ito po galing po sa libreta po itong mga binabagay ko po na sa notebook po na aking minana po sa aking mga kon po, marami po to. Minana ko po sa aking lola na mga orasyonis po, pangkalatan po na mga kon, panggamot at hindi ko po lang po masabi sa inyo na hindi po ako nanigurado kung maniniwala po kayo, at sana po ay unawain nyo lamang po at tiwala lang po. At marami pong salamat pala sa may nag-comment po sa akin na 3 katao po na nag-comment po. Lahat po ng mga nakukuha po nilang orasyon sa akin po ay papagana po nila. Saludo po ako sa inyo sa tiyaga nyo po at pagmamahal nyo po sa mga binabagay ko mga orasyon. Saludo po ako sa inyo sa mga nakapagpatalab po. Maraming salamat po. Tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyo. At ituloy-tuloy nyo lamang po yung pagpapatalab po ninyo. Gamitin nyo po sa tama. Ang bibilin ko lang po sa inyo, gamitin po nyo sa samang tama at magpakumbawa sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at huwag po kayo makalimot pong tumulong sa taong mga hiniga po sa hirap ng buhay. Number 1 po ito na pampatalab po ng mga orasyon yan at pagtulong sa kapwa. At sana po ay kung may ugali po kayong masama noon, baguhin nyo na po, ipasa Diyos na lamang po ang yung mga nagawang kasalanan at umarap kayo sa Diyos naman na malinis po, at pagkakalog sa inyo ang Diyos naman makapangyari sa panggamot po. Tutulungan po kayo ng Diyos naman makapanggamot po. Maraming salamat sa nakapagpatalab. Maraming salamat po sa inyo. Ang nakapagpatalab na po dito, hindi ko nababanggitin po yung mga pangalan nila, pero nandyan lang po sila. Marami na po rin po ang nag-comment po sa akin na hindi ko po sinasabi. I-share ko lang po sa inyo na may nakapagpatalab po ng mga orasyon. At sa mga hindi po naniniwala po sa mga binabagay ko pong orasyon po, ay salamat sa inyo. Kung gusto nyo lang po, i-skip nyo lamang po yung mga hindi naniniwala. Yung mga nagkukunwari lamang po na i-skip nyo lamang po. At maghanap na po kayong ibang channel na inyong makukuha po. Tatagabulag lamang po kayo sa mga edit nila. Hindi nyo alam na nagbabagi sila ng kulang-kulang po. Kaya dito po nasabi ko lang po sa inyo para maniwala po kayo sa akin na may nakapagpatalab na po. Hindi ko po ito binabagi yung mga orasyonis po dito na walang kabulungan po. Ito ay napaka-importante po na aking binabagi po dito para matuto po kayong manggamot at matuto po kayong makibagay, makumbawa sa isa't isa at umarap sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At po, ang tagabilin ko po lamang sa inyo ay magpakumbaba kayo sa isa't isa. Kahit na away na po kayo, may na rin po kayo ng tawad at sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo. Ang isishare ko po ngayon po sa inyong lahat po ay kaligtasan sa kapahamakan at sa kamatayan po. Napaka-importante po ito. Bago umalis po ng bahay, manalangin ng isang ama namin at isunod po yung orasyon po ng isang bisis lamang po at ipo sa dibdib. Bago umalis ng bahay po, manalangin ng isang ama namin at isunod po yung orasyon ng kung gusto po yung 3 bisis gawin nyo po. Kung isang bisis lamang po, hindi rin po ito. Napakabisa po ito na kaligtasan sa kapamakan at sa kamatayan po.
May binigyan ko na po ito, tao ng Diyos po ay ginagamit niya, dinidibusyon niya. Kasi madalang ko lang po ipagkakalob po sa kanila kasi ang nag-request po sa akin noon nung hindi pa ako nang gumagawa po ng sa YouTube channel ay isang kaibigan po na palagi pong minamala sa kanilang buhay. Kaya binagi ko sa kanila ito. Palagi po silang may malas sa buhay, mga kanya. Pinakalob sa kanya para mawala po yung kanila sa kanilang mga buhay-buhay na palagi na silang nagmamahalan, nagunawaan. Po. Bago umalis ng bahay po ay manalangin ng isang ama namin at sunod po ang orasyon ito. Ang orasyon po ito ay natirito po ang orasyon po. Igusum odiae rex verbatim Deum Pater Domini tutum igius filius mi abit tirae a partire sacratissima lugare consi mature oration differentes non abit univerti reservabit on tempore acta rex verbatim torque o gentili sacripi simum Deum orbirix verbum apirim tua sacro sancta Domino potestatis versum odiae rex verbatim potentem subtipore ignilicit grego unum porsit anum pertiri ucacta rex verbatim onilis abitiri tentationem picatum mundi bali picatorum amen orbirix verbum taripam grixi mundi di sagrado liberti contempori in usimere odiae rex verbatim catorim sicut quia superpin amen. Isang bis lang ang ipo sa dibdib po. Ipo sa dibdib po nyo para po. Ito po ay napakalakas po na kaligtasan sa kamapakan, sa kamatayan po. Si-share nyo po sa iba para may magamit po rin po sila. Ito po ay gagawin nyo po ay kasi pangkalahatan po, usalin nyo na po maggabi-gabi ito bago kayo matulog po. Kung tinatamad po kayo ay sa gabi lamang po bago kayo matulog. Isulat nyo po na malinis po at unawaan nyo po lahat po dito. I-screenshot nyo po para may magamit po kayo. Napaka-importante po ito. May dala po itong bago ka matulog, protection po ito sa bago matulog po. Kapamakan, lahat po ng kamamakan po dito. Nandito po lahat. Sana po maunawaan po ninyo at i-share nyo po sa iba para may magamit nila, magagamit nyo rin po sila. At sana po ay magpursige po kayong magpursige po kayong mag-aral po ng lihim ng karunungan po. Napaka-importante po sa atin. Kahit saan po tayo pumunta, dala-dala po natin to, ipamamana nyo po sa mga anak nyo, apo nyo, sa mga susunod pang henerasyon po, mapapamana po nyo ito. Aking mga binabagi po dito. At aking mga binabagi po dito, may nagko-comment din po na kulang-kulang. Hindi po kulang-kulang yan. Nasa kahit ano pong galing mong mag-kon po ng kon po, kung hindi ka naniniwala, nagdududa ka, hindi po gagana po yung orasyon. Dapat dito po ay focus ka sa iyong ginagawa at tiwala sa sarili at humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at mga espiritu ng mga nagbabantay. Kasi ang mga nagbabantay po ng mga orasyon po ay mga espiritu at mga ang Diyos po nagkukon po. Kung may masinting magkon kayo sa mga orasyon po, ipagkakalob sa inyo. Alam ng Diyos niyan na kung binabaliwala yung lamang po ang mga orasyon na ang ganito po mga usapin po ay hindi po ipagkakalob sa inyo. Pag gumagamit po kayo ng mga orasyon po ay focus po sa sarili at tiwala po, nakatutok po kayo, palagi po kayong positive at magpakumbaba sa isa-isa, tulungan. Yan po. At huwag po kayo
po sa mga taong nanginginig po sa hirap ng buhay, tulungan niyo po sila. Number 1 po yung pagpatalab ng mga orasyon po, aking kwan po. Narito po ang kwan po, kaligtasan, kapamakan sa kamatayan. Bago umalis ng bahay, manalangin ng isang ama namin. Asun po yung orasyon po. Narito po ang orasyon po. At sana po ay pakaingatan po, huwag ipagyabang. Po ay napakabisa po ito. Dasalin nyo po ito sa bago matulog sa gabi. O isama nyo po sa, kung nag-devotion ba kayo, isama po nyo sa devotion para lalo pong bumibisa po yung mga orasyon kung nausal nyo po sa araw-araw. Ito po ay pangkalatan po ito, pang protection po ito sa pagtulog, para malayo sa bangungot o sa mga po, protection po sa ating mga lakad po. Pakabisa po ito na po. I-screenshot nyo po para ma-copy nyo po na maayos po. Salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po bago nyo po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share, at paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan. Tatalayin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Bago po kayo tumingin po sa aking channel po ay sana ay mawala po yung karamdaman na inyong iniinda po. Salamat po sa inyo lahat.